Hello Team Labs! Kumusta? Anyway, so today is our last day na kami lang dalawa ni Celeste. Kasi bukas tatlo na kami! Yay! Anyway, papunta kami ngayon sa restaurant Team Labs para kumain ng dinner and then matulog ng maaga kasi maaga yung call time sa hospital bukas. Mga 7:30 nandun na kami makarating sa hospital. So yun Team Labs, kain din, matulog ng maaga. Same world but without us. Something made us find each other out there. Made us realize we're more than just stardust. Ignore this fact if you must, to do what your dreams are telling you to do. Team Labs, kakain kami ng Japanese food kasi nag-crave si Celeste ng Japanese food. So yeah, we're here. Fasting. Oh, mag-fasting na siya for 6 hours bago lalabas si baby. So yan, we're here. So we're here na Team Labs. Ito. So yan, so hintay lang namin yung waiter para mag-serve. So Team Labs, ito na yung menu. At ito yung order ko. Yes, this one, pork katsu. Kay Celeste. Okay Team Labs, order na kami at yan, so excited na kakain kasi nagugutom. And si Celeste rin, laki na niyang baby niyan, laki na yan, lalabas na yan bukas kasi yung baby palagi na siyang gumagalaw sa tiyan. Parang gusto intense na yung mga galaw niya, baka parang gusto na niyang lumabas. Team Labs, dumating na yung miso soup namin. Ito, kay Celeste. At saka yung sa akin. So nice, Team Labs. Ready ka na bukas? Ready. Ikaw, ready ka na? Ready? Ready ako. Hindi ako hihimatayin. Ready na ako. Tingnan mo yung tiyan ko, ha? Tingnan ko talaga. Para makita mo talaga kung ano yung pinagdaanan ko para ipanganak si baby. Savor every moment para wag mo na akong awayin. Makita mo kung ano yung sacrifice ng mommy. Okay, cut na yun, cut. Okay Team Labs, so nandito na yung food namin. Ito. Yeah. Then kay Celeste, Team Labs, Salmon. Teriyaki. so yun Team Labs, kain muna kami. Then hope nagustuhan niyo yung mga pagkain namin. Ito. Yan. See?